Talaba oh. Ayan mga kasinag. Talaba. Masarap to. Ayan ang mga kasinag yung nakuha natin oh. Yan yung nakuha natin bagungon. Ayan oh, dami oh. Kukuha naman kami ng mga ano dyan, seashell. Ayun. Ayun sila oh. Si Ate Jean, si Mrs. Tapos yung anak niya, si Kat Kat at si Hana. Tapos si Minoy andito. Nasa Minoy yung anit na sasabi mo? May anit daw dito. Saan? Labot. Sa alimbutas dito. May alimango daw nakita si Minoy. Ah, dito sa butas na ito. Ha? Matunok ko sa may payo mo ko, ligid yung mga tunok. Ay, igwang ang tunok. Daw, ito oh. Ay, malalim. Ay, oh, malalim. Dapat dala nito hukayin. Malalim. Hindi natin makukuha yan. Matindi ang lalim. Hirapan kayo mga kasinag. Matindi ang lalim. Ayun o, nagtitik-tik sila dito. Hindi natin makukuha yung alimago dun mga kasinag. Malalim. Puntahan natin sila mga kasinag. Tingnan natin kung marami na silang nakuha. Ha? Yaon duman? Kulang man yung tubig. Nabaak nga yung isang ano, yung may yelo. Masak din si ano, pag hindi si Banot si Minoy. Kasi si Pagin sa dalawa. Para mailagay sana yelo. Tatawid tayo. Ayan yung mga pinagtiktikan nila oh. Kitang kita mga kasinag namumuti. Handahan lang tayo at masisi. Pero nakachinilas naman ako. Ano makayang tumawid? Nakachinilas. Masisisi tayo. Ano nakuha nyo? Ay nakuha ni Ate Jean oh. Oo, madami na mga nakuha nyo. Ayun oh, masisi. Maliliit lang. Maliliit ang tarakula. May liit lang mga kasinag. Ito yung nakuha ni Mrs. Yun nga, malalaki daw mga kasinag pero mga payat. Ito yung makuha ni Mrs. Oh. Kabanga. Hangalahati pa lang. Maniwang. Payat daw kaya. Nag-ihaw ka na rin baga dito. Mugarila mo na kita. Di pa ano na ni. Ay, dyan mo na muna yan. Dumaan ako matik-tik at yan. Hindi na ako maigdi. Kuha tayo ng bagungon. Ayan o. Marami itong bagungon. Ayan o. Ang tawag sa inyo nito mga kasinag. Yan ganyan po o. Yan. Ayan o. Yan kukunin natin. Masarap ito mga kasinag. Bata adobo sa gata. Yan o. Oh yeah. Saan pa? O yan pala meron dyan sa gilid. Pero ito baga kadako lang. Ayan o, kuha tayo ito mga kasinag o. Ay! Yan. Latahan mo din matasapa. Hindi pa siya mahali. Sika mura pa doon. Ma! Oh. Ayan o. Uruto kadako lang. Ito.
Ilalagyan natin. Op, ya, ay. Manas, dulas. Yan. Sana oh. Abot mo yan, magpapangkig din. Lubugan ko lang. Masarap ito mga kasinag. Isang uri din ito ng laman dagat na kinakain dito sa amin. Ayan ang mga kasinag yung nakuha natin oh. Oh, di ba? Hindi naman isang puno dyan. Yan yung nakuha natin bagungon. Ang dami dyan oh. Tama na yan, mabigat na. Lilipat kami mga kasinag. Lilipat kami ang area. Mainit na dun. Lipat. Pabalik na kami doon sa pinagdoongan namin ng motor. Ang bigat ng bagungon. Sabi pa po, nono po, makikinaw po kami. May bukal dito mga kasinag. Dito sila nagtatabo ng inuman. Ayan o. Grabe ang tubig naman. Oo. Tumangka na lang tukod. Yan, ayun. Yun, doon lang tayo mag hirnaw. Yan yung bukal. Sabi tayo po, nuno po. Malinis ang tubig dito mga kasinag, napaka-fresh pa. Yan kinabitan nga nila ng hose. Ayan, may hose yan mga kasinag, pababa. Makapasok pa. Kinabitan nila ang hose. Papunta doon sa baba. Para pagtatabo nila mga kasinag, hindi na sila pupunta dito. Doon na lang sila sasahod sa baba. Yan ang naging diskarte ng mga taga dito, taga Balyo. Pauwi na kami. Uwi na. Ito mga kasi nagsasabi ko sa inyo. Nakakinabitan lang nila ng hose. Galing doon sa taas, papunta dito. Diretso doon. Ayan lapit lang ng bahay ni Kuya Alan dito. Sa kanyang pispan to ayo. Yan yung binabantay ni Kuya Alan. Sa pispan. Mahinaw muna tayo. Malinis ang tubig na ito mga kasinag. Fresh na fresh to. Ayan mga kasinag. Nakapaghinam na tayo. Umalis na ako at masama ang tingin sa akin ng asog itim. Nakapaglabar na tayo. Kaya doon na tayo mga kasinag. Yung mga kasama ko kaya ando na sa kubo. Init. Ay pataob na. Palaki ang tubig mga kasinag Ayan na si Minoy. Yan yung bangka na siyakin namin kanina. Dito ko muna itong Minoy bagungon ko. Diyan lang yan. Kakarga ko yun dyan mamaya. Mari ko hindi naman tatakas yung mga bagungon na yan. Iwan natin yan. Pupunta muna tayo doon sa kubo. Magtitik-tik pa daw sila doon sa prensa. Saan? May talaba dyan sa ilalim? Talaba man yan? Ayan sa mga haligi. Ayun ayun mga kasinag talaba nga ang taba nakuha ni Hana. Diyan sa ilalim meron pala dyan talaba. So, mapapunan na hiling ko? Ay kahapon pa yan. Ngayon mo lang tinik-tik. Wala po, naglalag. Ay hindi ba talaga maalis yan? Kasi nakadikit yan. Ayan. Nagtitik-tik sila doon sa mga haligi ng kubo. Malalaki pala yung talaba doon. Titik-tik yung dalawang bata. Tapos misis ito. Dala yung kaldero. Tapos may sinugba. May inihaw na sisi. Try kita matik-tik. Makitang patungan pag Uy, baga tabla.
Dito sana sila matiktik mga kasinag. Kaso lang wala sasakyan. Ayan oh, sa mga prinsa. Kaya po, daming maliliit na isda. Dito sana, may ano dito? May sisi. Sa mga gilid mga kasinag, yung mga gilid ng ganyang prinsa. May sisi dyan, may sisi. Dito nga, oh, meron. Ang dami. Ang dami meron dito. Ayan mga kasinag, oh. Yun, oh. Ang dami sisi, oh. Ayun oh, ang dami oh. Dapat kasi may papatungan eh pag matiktik dyan. Kasi kung walang patungan mga kasinag, hindi na makakatiktik dyan. Matataba ang klase na ito. Kaso walang papatungan. Ayos yung sasakyan nyo ah, balsa. Yan na. Hindi ba nalubog yan? Takutan na. Hakutan niya ng ano, ng putik. Narata na. Yan oh. Daw. Yan. Oh yun oh. Oh ha. Talaba oh. Ayun mga sinag. Talaba. Masarap to. Sa akin na lang. Ang tabis. Panalo. Sarap. Diyan nakuha oh. Sa ganitong prinsa kasi mga sinag, may mga talaba talaga dyan. Matatabang talaba dyan. Ana! Ay baga sa harapan mo. Yan. Talaba baga yan. Ano yan eh? Kunti. Masa? Kunti ko na ano? Lahat may tasa kasi yan, may tali. Yung balsa. Yun oh. Oh, sabi ko sa iyo eh oh. Meron pa yan, meron pa. Ang dami dyan. Yan, mataba yan. Ano? Oh, yun oh, hindi na dala yung laman, yung nawalat yung laman. Tataba oh, yan oh. Yun, taba oh. Oh, kitang-kita ang taba oh. Yun oh. Ayos ang teknik ng dalawang bata na ito. Abutin mo ito, Cho. Itong bagungo natin. Paabot daw tabit eh. Yan o. Uwi na kami. Bungon! Masakay na! Yan o, dala na yan. Yun. Oh. Yan, tama dyan. Ha? O, putulan na. Utan ang itak oh. Okay. O, sakay, sakay. O, kamay, kamay. Sige. O. Sa'yo putol. O, dyan o. Kusi, ano niyo yung angkol mo?
Agpad. Ito, tibalik mo na. Sabi dyan. Dami oh, mga sinag. Ayan oh. Ay, bala ko lang magapalan talaga oh. Ayan pa. Siguro, ang iraram ko yung kadakol. Ayan. Oh. Tala pa. Oh, may alimango pa. May alimango. May bago sa dito. Butasan mo. Dali na balot. Mapawalat ka. O, pabayaan mo na yun dyan. Hindi makakabawod, tabangan ni kanta ka. Yaw, matabon-tabon. Ba makakabawod? Oh, itutulak kita, pati kita natulak na. Kamuna ko, pabiri ko muna ko, sorry mo na sa mong pasakyan. Alam mo yun si Banot. Naman na iba, basa ka naman. Mabuwag na kami, maglakaw. Naglakaw na nga rin kayo punta dito. Palakawin nyo pauwi. Hindi na. Langoy na. Hindi kinilas man o. Siguralat kayo. Tuwing. Oh, may chilas pa ba sa loob? Dahil ka tundag banot. Ay, dahil ka lantop. Pag nagtuntong ka. Sorry yun. Doon ka lang sa hulihan, Banot. Kinilas mo yung kagmuna dyan. Sabi daw, sorry yun. Yun na yan. May tati pa man. Let's go! Yahay! Woo! Uwi na! Sarap ng hangin! Ang presko! Okay. Nandito na kami. Nakagilid na tayo mga kasinag. Ayan. Oh, di ba? Kuya ng sinipit ka. Asan? Iyo, ayan sinipit oh. Yung ano. Ayun. Okay na, okay. Babaan na. Okay, yan. Sad-sad na. Okay lang yan. Lataw. Ganyan lang Kahit talaga. nag-roll. Lataw. Matatabang klase kayo mo. Ganyan ang buhay. Lataw. Baba, ubos yan. Tik pag tik-tik. Titik-tik ang kapa mo. Ito ko lang din talaga. Kayo, yan o. Kalakula. Bukasan ko mga kasi lagyan ako ang bagungon. Yan oh. Puro putik. Tag mo na duman sa timba o. Tapos may tubig dagat. Maraming nakakain. Ay, yung balde na yung green ano. Ayan oh, dami oh. Hoy, yun yung jacket ni mama o. Bukasan ko muna. Ma, Yan.